Siyempre, ikaw, bakit ko siya pinag... Ano pa ba? Say yung singer is... Uniform. Pwede pa yung boses ko. Kahit pasampulin mo pa ako ng kanta. Pumunta ng fiesta, anytime, anywhere. What the fuck? Hi everyone, I am Rea Jasmine and Sarong, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is about make me choose between two things. So bago ko sisimulan ng please don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa aking mga videos. This video is nagtatanong ako sa my day ko na make me choose between two things at sasagutin ko sa next vlog ko. Ulat ko dito sa papel yung mga malaman tungkol sa akin. Charot. So, and then by the way guys, yung mga nagtatanong, hindi ko i-mention yung name nila dito sa vlog ko kasi secret. Basta, yun. So, if you're interested, just keep on watching. Ang una is walwal or kaon. So, walwal or kaon kay kung magwalwal ta, mayataps ta dayong anak guys. Anahin muna natin yung kain. Talaga yun sa buhay natin. High school life or college life? So, para sa akin, gusto ko yung, or mas na-enjoy ko yung college life ko kaysa high school life. Hindi naman ibig sabihin na hindi ko talaga na-enjoy yung high school life. Yung high school life ko, sobrang seryoso ko talaga mag-aral. Then, hindi ako nakapaggala nung high school life ko katulad ng pumunta ng city para bumili ng mga gamit, naka-uniform, ng birthday nga naka-uniform. Yung naging college na ako, doon ko naranasan na sobrang enjoy talaga pag college. Kasi sabi nila, mas enjoy na yung high school life kaysa college life. Then, magkaiba naman tayo, diba? So, siguro, para sa iyo, high school life. Then, para sa akin is college life. Kasi nung college life, doon ko naranasan na ayaw pumasok, mag-college classes, pumunta ng city, ng naka-uniform, umuwi ng gabi na naka-uniform na galing sa city kasi may basta ano pa ba pumunta ng fiesta na naka-uniform. Basta yun, marami akong naranasan yung college kaya sobrang memorable yung college life ko. So, siya or ako? Siyempre, ikaw, bakit ko siya pipiliin kung nandyan ka naman? Siyempre, ikaw, bakit ko siya pipiliin? So, siyempre, ikaw. White or black? White or black? So, I prefer to choose black. Kasi, yung black, katulad ko, black. Yang minis na pangatanay magugmaman pa. Susukuan o ipaglalaban? Ha? Susukuan or ipaglalaban? Kining nung tana bita din eh. Ano siya? Kanyang... What the fuck? Ugmaan siguro ni siya ba? So, susukuan o ipaglalaban? Siyempre sa ipaglalaban. Ikaw, pinaglaban ka ba? Hindi. Mas pinili ko yung ipag... Pero
pinili ko yung ipaglalaban kasi deserve ko yun or deserve mo or deserve natin lahat na ipaglaban tayo sa ating mga mahal sa buhay. Charot! Mahal sa buhay. Charot! Handsome or smart? Siyempre, sa globe ko. Okay, guys. Sa smart. Sweet or spicy? So, syempre, sa spicy tayo kasi yung spicy. Kasi yung spicy is makagana siyang kumain or may gana kang kumain kasi maanghang. So, mahilig talaga ako sa spicy. Gusto ko yung spicy kaysa sweet kasi yung sweet, totally, hindi naman siya sweet sa akin. Charot. Heart or beauty. So, mas prefer ko yung heart kaysa beauty. Katulad ng kanina, yung handsome or smart. Handsome or smart. So, doon tayo sa heart. Mahal ka or mahal mo? Siyempre, doon ako sa mahal ako kasi hindi man natin mahal mo kung hindi ka naman mahal, diba? Career or love life? Siyempre, doon tayo sa career kasi alin man natin ang love life kung wala tayong love life. Alin man natin ang love life kung wala tayong love life. Dapat, piliin natin yung career bago yung love life kasi yung love life, darating din yan. Anytime, anywhere. Lights on or lights off? Siyempre, sa lights off tayo kasi hindi ako makatulog pag naka-on yung ilaw or basta hindi ako makatulog ng may ilaw. Kasi mas prefer ko yung walang ilaw, yung madilim. Gusto ko yung madilim para ganyan matulog. Ganyan, yung seryoso. Tsaka pag-gising mo, lights on na. Basta yung lights off. Singer or dancer? Wala ko piliyon kay di man ko una di ko singer kadua di sad ko dancer so dapat man na mo pili no. So siguro sa singer kaysa singer madadara kasi yung singer is pwede pa yung boses ko kahit pasampulin mo pa ako ng kanta kung gusto mo marinig yung boses ko kasi pag dancer yung sayo ko kahit daw sa yung Uy! Uy! Kahit yes, yung gusto ko yung singer, gusto ko yung kumanta na gano'n. So, that's it guys for our video for today. I hope na nag-enjoy kayo at may natutunan kayo and at the same time nasasagot ko yung mga tanong or yung choices na gusto nyo malaman tungkol sa akin. So, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe and click the bell button para updated ka sa aking mga video. So, thank you so much for watching guys. Bye! So, sa una, doon tayo sa mahal. Kaya doon ako sa mahal. Malaman about sa akin. So guys, pasensya na guys kung ganito yung process ko kasi mahina talaga yung signal. Sabi nung kapatid ko, halika dito. Shaitan kasi siya guys kasi mahiya siya kasi yung jowa niya nanonood sa mga vlogs ko. Ulan kasi ako guys. Nasilungan nabasag ulan. Nasilungan basta natalagsikan. Okay guys.